Ayan, buksan po natin ating Biblia sa Book of James, chapter 1, verses 2 to 4 and 12. Sige lang. Kung may Bible po kayo, buksan po natin sa Book of James, chapter 1, verses 2 to 4. Ayan, babasahin po natin. Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Jump tayo sa verse 12. Blessed is the one who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. Bless the reading of his word. So, ang title po ng passage natin sa gabing ito ay Overcoming Life's Test. Okay, praise God sa mga buhay na narito ngayon na I believe na nagpapatuloy pa rin kayo para hintayin ang panahon o araw ni Lord. Maybe di natin alam, di ba? Sabi nga sa Bible, di natin alam kung kailan ba darating si Lord. Questionable, hindi pa natin alam kahit sino. So, ngayon, kahit mahirap nga, di ba? Common na lang sa atin na mahirap po talaga ang mag-survive. Di po ba? Lalong-lalo na kung Kristiyano ka o kaya disipulo. Hindi po basta-basta ang buhay. Di ba? Napansin nyo ba ang pagkakaiba ng buhay Kristiyano at unbeliever? Napansin nyo ba? Meron bang papakakaiba? Di ba napakalaking agwat o kahalagahan ang pagpapatuloy. Ang pagiging Kristiyano o disipulo, akala natin napakasaya, di ba? Nag-enjoy ka lang palagi. Kala natin napakahayahay lang. Kala natin napaka-easy ang pagiging Kristiyano. Pero ang problema po, kapatid, nakakalungkot, di ba? Alam naman po natin na maraming hindi nakakapagpatuloy dito kasi nga sa pinagdadaanang kinakaharap. At normal lang po sa atin yan, di ba? Normal lang talaga na meron kang pinagdadaanan. Tayo ako, kahit pastor, kahit sino po dito sa church, kahit saan pang church sa mundo, lahat po yan sila nagkaka-struggle. Hindi po pwedeng exempted lang sila. Di ba? Wala pong sinasabing exempted sa Bible yung mga righteous na tao. Kahit nga yung mga prophets, di ba, prophets, mga sa Bible, sila hindi exempted sa struggles. Lahat po sila kasali. Hindi po sinabi ni Jesus na, anak, mabubuhay ka ng ganito. May promise si Lord na matiwasay ang pamumuhay. Pero wala namang promise si Lord na hindi ka maghihirap. Di ba? Yon. Ngayon, lahat po yan ay parte ng growth natin. Na tayo po ay atin ng church para lang po tayo makapagpatuloy, makikinig ng preaching, atin ng cell group, atin ng activities. Yan, may ka-alpha na darating, di po ba? Attend kayo doon sa kay-alpha training. Tapos, lahat yan, parte ng growth natin bilang isang Kristiyano para makapagpatuloy. Yan po ay efforts. Yan po ay nakadesign para lang po tayo makapagpatuloy. Pag wala kasing disenyo ang church ng mga ganyang activity, malamang, kapatid, hindi po tayo makakapagpatuloy talaga. Yan po ay karagdagan lang na para tayo ay magkaroon ng another na pag-asa. Kasi kapag umating ka kasi ng cell group, iba yung feeling na pagtapos ng cell group, di ba, gumagaan. Parang wala nakaka-relate. Joke lang. Ayan, part yan po para tayo mag-grow. Alam nyo, kapatid, may isang parte sa buhay natin na kung saan tayo mas mag-grow. Mas lumalalim. At mas tumitibay. Ang pagdating ng church, ibang party lang yun. Pero yung tests sa binasa sa passage natin ngayon, ibang usapan yan. Di po ba?
Diyan po tayo magkakaroon ng mas malalim pa na pagkakakilala sa Diyos kapag tayo po ay dumadaan sa test na ito, sa challenges ng buhay. Gusto niyo, tanong ko lang, um, sino pong may challenges ngayon dito? Oh, kala ko wala. Kala ko wala. Pero sa totoo lang kapatid, marami po ang ayaw nito. Maraming ayaw to. Di ba? Ayaw po natin to eh. Minsan parang, Lord, parang sabay-sabay yata ha. Pwede isa-isa lang. Ngayon, iba. Bukas, iba naman ulit. Pero, alam niyo kapatid, hindi natin talaga makontrol eh. Di ba? Hindi natin makakontrol ang sitwasyon. Kaya nga po, ang pagiging Kristiyano talaga, hindi po yan basta-basta. Iilan lang nakakalampas. Sabi sa verses 2, verse 3, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds. Iyan po yung sinabi dyan. Because you know that the testing of your faith develops perseverance. Anong na-develop? Perseverance. Ano po ang perseverance? Ano po yung perseverance? Yan po yung endurance, synonyms. Pagpapatuloy, pangmatagalan. Di ba? Sino pong hindi pangmatagalan? Motolite daw, sabi ng pangmatagalan, motolite. Kapatid, ang faith natetest yan kapag sa oras na nag-iisa ka na. Hindi po yan natetest ang faith kapag may kasama ka. Kasi may kasama ka, parang hindi mo ramdam eh. Hindi mo ramdam yung challenge mo kapag may kasama ka. Pero kapatid, pag nag-iisa ka na, ibang usapan yun. Ang tanong, paano po tayo mag-respond sa challenge na yan kapag nag-iisa ka na? Ngayon, ikaw mismo, magdi-decide, mag-i-stand. Kailangan mong tumayo mag-isa. Lalo na kung yung struggle mo, persecution, sa bahay nyo, isa ka lang. Kailangan mo mag-decide, kailangan mo tumayong mag-isa. Ganun katindi po ang isang pagsubok na binibigay sa ng Lord kapag gusto ko niyang lumalim. Kasi may pagsubok na hindi naman natin kailangan isama yung friends natin o kaya yung leader natin, kuya natin, o si pastor. Hindi po natin pwedeng iasa sa kanila lahat-lahat. Kasi, hindi tayo mag-grow. Mahirap mag-grow kapag lagi tayong umaasa sa leaders natin. Di po ba? Alam niyo kapatid, it's time to rise up. Kailangan mong tumayo sa sarili mong mga paa. Ganyan po ang pagiging disipulo, hindi lamang po membro ang simbahang ito. Hindi lamang po tayo nagpo-produce ng members, pero nagpo-produce din po tayo ng disipulo. Kasi ang disipulo, alam na alam nila kung paano tumayo sa sarili nilang mga paa. Kaya wag tayo umaasa sa kanila. Okay lang na nandyan naman sila sina pastor, sina ate, o kaya si kuya leader. Nandyan sila para suportahan ka. Hindi ka naman nila pinapabayaan. Nandyan sila para i-advise ka, i-guide ka, i-counsel ka. Pero yung part kasi na pag ikaw na nag-iisa, ikaw na yun eh. Ikaw na magdidesisyon. It's your faith decides. Di ba? Na kukuha po natin. Nagsisimula pa lang tayo, siguro mga alas 10, tapos na tayo. Joke. Ayan. Guys, para sa iyo yan. Para sa iyo ang iyong pinagdadaanan. Hindi po para sa kanya. Amen? Kaya pasalamatan mo si Lord kasi para sa iyo yan. Para sa iyong kinabukasan. Di ba? Pero sa totoo lang, yung iba kasi, ganito eh. Excuse, pero medyo... Sorry. May sipon kasi ngayon. Pero sa totoo lang, guys, ganito eh. Pero sa totoo lang, yung iba kasi, ginagawa lang free taste ang test. Bakit free taste? Marami yung Kristiyanong hanggang tikim lang.
Mahilig tumikim pero hindi na nagpapatuloy. Di ba? Patikim-tikim lang yan. Pag nakatikim na ng pait, yung pait, pag na-try nyo na mag-free taste sa mga bagong tindahan dito, pag di nyo nagustuhan, hindi mo na uulitin, di ba? Hindi ka nabibili kasi di mo nagustuhan. Ganon din po dito eh. Kapag yung pagsubok hindi mo nagustuhan, lalo na pag bago pa lang tayong Kristiyano, o kaya sabihin natin matagal na tayo, hanggang tikim lang talaga ang kaya. Yun po yung mahirap sa atin, kapatid. Huwag po tayo sana maging ganun. I hope that this SFCA wala pong ganun dito. Di ba? Sabi niya, ayoko na. Hindi ko to deserve. Kala ko gaganda buhay ko dito. Kala ko pag simba ko, okay na. Gaganda buhay ko dito. Aasenso na ako. Lahat ng pangarap ko matutupad. Tapos, lahat basta matutupad. Pero kapatid, hindi po ganun eh. Hindi po ganun ang mindset natin dapat. Kasi ang pagiging Kristiyano, sa unang-una pa lang, nag-decide ka na, kahit sa hirap at sa ginhawa, pagpapatuloy ka. Alam nyo, ayun eh, pakitanong nga sa katabi mo, hanggang tiking pa lang ba? Itanong mo. Huwag kang mahiya. Kahit babae pa yan. Sabi nga sa Matthew 7, verses 13 to 14, ayan. Enter the narrow gate. Basahin nyo lang sa Bible nyo, pero naka-flash lang kasi yung 14. Diba? Sabi sa Matthew 7, 13 to 14, enter through narrow gate, for wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. And 14 says, but small is the gate, the narrow the road that leads to life, only few finds it. Konti lang talaga. Kaya nga alam na natin kung yung mga free taste lang, nandun sila sa medyo maluwag. Nandun sila sa broad gate. Yun, nandun na sila bumalik. Pero kapatid, hindi po ganun yung maging mindset sana natin. Ngayong nandirito ka na. Ngayon, babaguhin po ng Diyos ang mindset natin kung paano tayo talaga mamuhay bilang isang Kristiyano. Kapatid, hindi ka lang Kristiyano pala, disipulo ka rin po. Kapag nalampasan mo to. Sad to say, maraming gustong tumakas sa challenges, kapatid, hindi mo pwedeng takasan ang challenges. Hindi mo rin pwedeng iwasan. Sunod na sunod sa'yo. Halimbawa, nakakasalubong mo siya. Gusto mo siyang iwasan, pero talagang dito ka dadaan, pero dadaan din siya dito eh. Ganon din yung challenge eh. Hindi siya pwedeng takasan. Hindi mo siya pwedeng iwasan. Pero, isa lang ang pwede mong gawin. Pwede mong lampasan. At, kaya mong lampasan. Amen ba? Ayan. So, kapatid, we have 4 points kung paano po natin i-overcome yung mga hardship na yan, yung mga challenges na yan sa ating buhay. Pag-usapan natin yung 4. I hope these 4 important things na kailangan nating malaman is makatulong po sa atin. Unang-una, kung bakit po maraming hindi nakapagpatuloy kasi marahil, una, nawawala ng purpose. Kaya nga, point number 1 is know your purpose. Marahil kapatid, wala nang bigat ang iyong pagsiserve kay Lord. Kahit matagal ka ng Christian, marahil kapatid, wala nang bigat sa iyo ang pagsiserve kay Lord. Wala nang impact sa iyo kasi unang-una, nawawalan ka na ng purpose. Nung bagong Kristiyano pa lang tayo, alam na natin, di ba? Inaalam natin kung anong purpose natin. Nung unbeliever pa tayo, ano ba talagang purpose ko? Nung naging Kristiyano na tayo, umatin tayo ng Bible study, umatin tayo ng cell group, umatin tayo ng church services.
nalaman na natin nung simula pa lang, 'di ba? Ang napaka-apoy ng puso eh. Parang halos araw-gabi nandito ka sa church eh. Pero noon yun ha, pero ngayon araw-gabi nandun ka na sa iba, hindi na sa church. Yun po eh. Kaya yung marami talaga hindi nakapagpatuloy dahil yung rason talaga isa is wala ng purpose sa kanila. Hindi na tumatatak. Kasi yung purpose natin, alam na natin na yun po yung nagpapamotivate sa atin. Yan po yung nagdadirect sa atin. Teka, saan ba ako dadaan? Idadirect ka ng purpose mo eh. Itinutuwid ka niya. Tapos, yung purpose po natin, it gives meaning to us. Nagbibigay po siya ng kahulugan. Bakit ka nga ba nakaupo ngayon diyan? Di ba? Bakit ka nakikinig ng salita ng Diyos? Bakit ka ba nakikinig ng music, Christian music? Bakit ba kailangan mo mag-devotion? Bakit ba kailangan mo mag-cell group? Umate ng cell group. Bakit ba kailangan kong umati ng discipleship training? Alam niyo ba kung anong purpose niyan? Na may dala ka pa bang purpose kaya ka umaatin dyan? Marahil oo, o marahil din hindi. Kapag hindi, abay na ninilikado po yan kapatid. Parang umaatin lang tayo na nagpapainit ng upuan. Aside to say, yun po eh, wala kasi nagiging impact sa atin. Kasi kapag bagong Kristiyano, di ba, on fire na on fire ka, halos araw-gabi. Nandito ka sa simbahan, lahat ng activity, antendahan mo. Nauna ka pa. Mas nauna ka pa sa leader mong umattend. Tapos, ayun eh, pag nakalimutan na kung saan natin yung purpose natin, madali lang tayong ma-disorganize. Unang-una po, pag yung purpose mo ay nawala, kapatid, yung time management mo nasusira. Kung sa journal mo, ayan, may faith goals tayo, di ba? Isa pa. Sorry guys. Di ba? Ang unang-unang nawawala kapag yung purpose po natin nasira, yung oras po natin nawawala. Yung management ng time kung paano mahawakan nawawala. Bakit po ba yung oras nawawala? Importante po yun, di ba? Kasi kapag yung purpose mo nawala, yung disiplina mo sa oras nawawala. Kino-compromise natin yung oras at panahon para sa mga hindi naman importanteng bagay. Bawa, social media. Tapos, maraming mga posibleng makapagbigay sa atin ng istorbo o makapagbigay sa atin ng mahabang oras pero hindi naman siya importante. Yun po yung nawawala eh. Unang-una yung oras. Pag hindi mo na na-organize yan, nawawala rin yung priority mo. Di ba, pag nag-organize tayo ng oras natin, nagta-time management tayo, yung priority natin nawawala, nasisira. Okay lang naman, di ba? Kasi hindi naman natin, yung time nga natin is uncertain. Pwedeng busy ka sa trabaho, hindi mo na nagawa to kasi nga, hindi certain yung time, hindi siya certain. Pwede rin yun. Pero, pwedeng disorganize yung time mo, pero, ang nagmamatter sa'yo yung priority mo pa rin. Yung priority po, hindi pwedeng mawala yan kahit ma-disorganize yung time management natin. Depende na po sa atin kung paano tayo humawak ng priority. And tanong, ano po ba ang priority natin? Di po ba? Pero kung talagang wala kang priority sa buhay, wala tayong priority talaga sa buhay, dyan na ata po tayo mawalan ng panlasa. Uy, panlasa. Kapatid, panlasa. Alam niyo yung may sakit? Kapag, di ba, pag nagkakasakit, nawala ng panlasa, lalo yung trangkaso. Hindi COVID. Trangkaso. Di ba, kapag may trangkaso ka, unang-una sa'yo nawawala is panlasa. Pag ang panlasa nawala, wala ka rin ganang kumain. Di ba, wala kang pang-amoy. Anong amoy nito? Masarap yung pagkain na naihatag sa'yo, naihain sa'yo, pero hindi mo feel kung kakainin mo ba talaga o hindi kasi wala kang pang-amoy. Kahit siguro mamahalin pa yan, di mo talaga kakainin kasi wala kang panlasa, di ba? Ganun din po sa spiritual na konsepto. Hindi po tayo kakain kapag wala na tayong panlasa. Wala nang impact yung activity sa church.
Wala nang impact yung pag-attend ng cell group. Wala nang impact sa atin yung pag-attend ng, wala nang impact lahat. Pati yung Christian music na paborito mo, Gary Job, sino pa ba? Mga paborito mo mga musician, mga banda. Wala nang impact sa'yo. Ang pinapakinggan mo na lang si na Moira daw. Di ba? Yun po eh. Pag nawala ng panlasa, wala nang gana. At kapag nawala ng gana, diba, nanghihina ka, pumapayat, nangangayayat ka na, tapos wala na lahat. Wala ka ng gana eh. Mahina ka na, tapos atin pa ba ako ng church? Ganon. Sana umulan. Ayun eh, you're losing your joy. Pati yung kaligayahan mo, yung galak mo sa Diyos noon, nung nakilala mo pa lang siya, nawawala na. Di ba? You're losing your joy. Di ka na masaya kung, pati, actually guys, kapag di ka na masaya, marami ka rin kaaway. Pag di ka na masaya, mas lalo ka rin tumatanda. At pag tumatanda ka na, anong pupuntahan mo? Pag tumatanda ka na, di ba, pag na-stress ka na, hindi ko na lang sasabihin. Pwede kang bisitahin, pero may pangalan na, nandiyan na, charot. Ayan. Joke lang yun guys ha. Baka seryosohin nyo ako paglabas ko. No? Ayan, pati leader mo, kaaway mo na rin. Di ba? Sino nakaranas nun? Taas nga ng kamay. Ay, uy, yung dami. Mga honest. Kala ko wala dito. Ayan. Kapatid, mahirap maging all out or maging committed kapag sa purpose pa lang bagsak na tayo. Ayan po ang problema. Yung purpose po natin pag nawala, wala nang saysay ang pagsisimba ko sa tuwing... Ano po bang purpose pala na meron tayo? I-review nga natin. Kung nagbabasa kayo ng libro ni Pastor Rick Warren sa Purpose Driven Life, mayroon pong 5 summary na ibabanggitin ko. Una is worship. Yan po ay purpose natin. Unang-una pa lang sa Book of Genesis talaga, ang purpose ng Lord, ang plano talaga ng Diyos ay may worship. Okay? Number 1, worship. Hanggang ngayon, worship pa rin, kapatid. Ang purpose po natin. Pag walang worship, di ba, hindi tayo parang kulang na kulang ang araw kapag hindi ka nakakapag-worship. Kahit makinig ka nga lang ng Christian worship na song, gumagaan ka na eh, di ba? Di ba, ang ganda ng impact? Yung magulong mong umaga, biglang umayos eh. Biglang umaliwalas. Kasi nakinig ka lang ng isa mong paboritong Christian song na tinatag-tago mo sa cellphone mo. Ulit-ulitin mo pa, pag-play, ganyan. Ikalawa, unselfishly loving God's family. Yan po yung ikalawa na purpose natin. Minamahal po natin ang bawat isa. Wala tayong ina-exempt. Walang exempted na hindi ko ililibre si Clark kasi hindi ko siya close. Ang ililibre ko lang si ganito. Basta yung ka-close ko lang. Pero kapatid, ang sabi po sa Bible, mahalin po natin ang ating mga kapwa believers. Di po ba? Unselfishly loving God's family. Ikatlo, become more like Jesus or Christ-likeness. Ang Christ-likeness, yan po yung number 1 goal ng bawat isa. Kasi kapag walang Christ-likeness, mahal kapatid, lahat po ng katabi mo o kahit sino, kaaway mo na. Kasi wala po tayong Christ-likeness. Pati yung iwiwin mo na ka-workmate mo, hindi mo na win kasi wala po tayong Christ-likeness. Hindi po tayo naging example sa workmates. Kahit sa classmates. Ang Christ-likeness, yan po yung binabaon natin tuwing pumapasok sa school,
trabaho, umuwi ng bahay, kasamang pamilya. Yan po yung medyo challenging sa atin, di po ba? Ika-apat, ministry. Pag walang ministry, sino pang walang ministry dito? Huwag mahiya. Wala walang tumaas. Sige. Ministry. Kapag atin lang tayo ng church, tapos uwi na tayo ng bahay, okay ka lang? Ayos lang sa'yo? Di mo ba? Pag Christian po or disciple ka, required po na may ministry ka. Magiging boring po ang buhay kapag atin ka lang ng church ngayon, upo ka lang, tapos uwi ka na. Wala na. Hindi po magiging, hindi po mapufulfill kung ano yung purpose talaga sa iyo ng Diyos. Kaya ka nga may kamay, may boses, may paa. Kasi gusto kang gamitin ng Diyos. Para sa kanyang kaluwalhatian, hindi sa mga iba-iba dyan. Amen ba? May ministry. Kasi pag may ministry ka, anong feeling? Di ba? Pag may ministry ka, ginaganahan ka, mag-map. Parang tahimik sila. Ayaw nila mag-map. Sige, ibahin na lang natin. Di ba? Ginaganahan ka magwalis, magpunas ng bintana, maglinis ng stage, mag-play. Pag may ministry ka, kasi diyan ka tinawag ng Diyos. Yan po yung isa rin pong purpose mo. Kaya nga nung una, 'di ba, unbeliever pa lang tayo, parang ang boring. Wala ba talaga akong gamit? Anong gagawin ko? Mag-aaral, mag-aasawa, magkakapamilya. Anong sunod? Tatanda, tapos galing active. Hindi hinihika. Kala natin, ganun lang yung life cycle ng tao. Pero kapatid, hindi po. Buti na lang, kapatid, naging Kristiyano ka kasi ang saya, di ba? Ikalima, mission. Mission. Yan po ay kailangan din. Kahit saan ka magpunta, saan ka nilagay ng Diyos, may mission ka. Yan po ang limang summary lang. Summary lang po ito sa purpose-driven life. Kung gusto nyong marapatin yung basahin nyo na. Again, how to overcome life's tests in our lives? Know your purpose. Kasi pag alam mong purpose mo, hindi ka manghihina. Gaganahan ka pa nga eh. Kasi alam mo kung saan ka tatayo. Ano ang dapat mong gawin bukas, susulpang bukas. Kasi may purpose ka eh. May direksyon ng buhay natin, kapatid. Ang pagiging Kristiyano, may direksyon ng buhay. May direksyon po yan. Hindi po pwedeng wala, kapatid. Unbeliever tayo, walang direksyon kahit saan magpunta na. Saan ka sumusuot, okay lang pag unbeliever ka. Pero pag Kristiyano, ibang usapan po, kapatid. May direksyon ka, papuntang langit. Papuntang langit. Ayan. Ikalawang puntos is, go deeper. Ang akala po natin, kapatid, pag Christian na tayo is kailangan mababaw lang tayo palagi, play safe lang. Akala natin, atin lang ako ng cell group, okay na. Tapos, ayan, matutulog na, okay na. Pero kapatid, iba pong usapan pag ang struggle, inatake ka ng challenges sa buhay natin. Mayroong gustong gawin ang Diyos sa iyo eh. Gusto ko niyang pumunta sa ilalim. Pag mababaw lang po ang pagkakakristyano natin, marahil, madali lang tayong mawala. Madali tayong madala. Madali tayong ma-offend. Madali tayong umalis, lumayas. Di ba? Madaling mag-walk out kapag walang lalim. Ba't kaya tumatawa? Di ba? Pag walang lalim, magtanim ka nga ng sa paso o kaya naman magtanim ka ng isang halaman. Babawan mo nga yung tanim mo.
sa tingin mo ba, makakatayo siya? Pag mahanginan man lang ng konti, gaganon lang. Pati ako natatawa rin. Ayan, may tanong na naman ako. Kapatid, malalim ka na ba? May lalim ka na ba? O nasa ilalim ka na? Tapos tatabunan na daw. Tingnan natin yung illustration na to. Ayan. Nakita niyo yung pagkakaiba? Yung isa, malaman. Ilalim ano? Ang laki. Tapos, pero ang konti ng dahon. Yung isa naman, medyo makapal. Anwari-waray, marabong. Tapos, konti lang. Ayun ang liit. Ayan, illustration lang yan ha. Kasi, naalala ko yung mama ko. Ganito. Yung tawag nito? Inutusan niya ako maghukay ng kamoteng kahoy. Mag-ukad. Sa mga di nakakaintindi. Maghukay ng bilanghoy, inwari-waray. Yan. Marami kasi siyang tanim sa bakuran, si mama. Inutusan niya ako. Ako di ko alam kung ano yung huhukayin ko. Sabi niya, instruction niya, hanapin mo yung konting dahon, tapos kung alam mo yung puno niya, medyo matanda na. Konti lang na dahon. Ako naman napaisip, bakit kaya? Hindi yung makapal yung dahon, yun yung maraming laman sa ilalim. Nung tinry ko, sumunod naman ako, yung hinukay ko, yung konti yung dahon, matanda na yung puno, yung bilanghoy ang daming laman, ang lalim, halos ang lalaki ng kamoting kahoy niya, ang laking laman. Tapos marami pa. Halos kalahating sako nga, isang puno pa lang yun, pero kalahating sako ng laman ng dala mo. Malaman. Isip-isip ko, nag-try naman ako sa ganito, yung medyo makapal yung dahon, marabong. Nag-try ako, kala ko, marami ring laman. Pag ugat pa lang, wala pa nga, nagkakaroon pa lang siya ng laman. So, ang pagkakaiba pala nun, kapag tumatanda na kasi yung kamuting kahoy, nababawasan yung dahon. Yung puno niya, tumatanda, lumiliit, nababawasan yung dahon. Yun pala, yun yung time na pwede na siyang anihin. So, kung titignan po natin yung illustration na yan, hindi po basihan pala kung gaano kakapal ang nakikita mong dahon sa kanya. Ang basehan niyan, kapatid, kung gaano na kalalim ang meron siya. Alam mo pag ganyan ka, pag meron kang ganyan, pag ganyan ang iyong itsura sa ngayon, magpasalamat ka kay Lord. Kasi binibigyan ka niya ng testing sa life. Diyan ka kasi lumalalim. Marami nga sa church members ngayon ay active sa mga gawain, nakikita natin yan, active na active sila, pero walang lalim. Yun po yung nakakalungkot. Walang lalim. Pwede po bang mangyari yon? Pwede. Diba? Pwede. Posible yan. They appeared as they were going, meron siyang posisyon, attendance niya, kompleto. Maybe, pwede nating sabing, ang niya, napaka-active niya, on fire niya. But, not have a deep relationship to Jesus. Parang hindi po yun sapat. Hindi po sapat na tayo ng attend. Pero dapat, kung attend tayo ng attend, mas lumalalim ka rin. Sabi nga dito sa
Di ba sa Book of Mark, maalala nyo? Hindi ko na ilagay. Yung ang teacher of the law, nag-usap sila ni Jesus. Sa Mark chapter 12 verses 32-33. Basahin ko. Kung may Bible kayo, ayun. May puso. Nailagay ko pala. Ayan. One of the teachers of the law came and heard them. Thank you, Lord. Noticing that Jesus had, um, asa- dito na lang magbabasa, parang nalilito ako. Noticing that Jesus had given them a good answer, he asked him, of all the commandments, which is the most important? Nawala. Sorry. Nagtanong yung isang teacher of the law. Sabi namin ni Lord, the most important one, answered Jesus, is this: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. The second is this: love your neighbor as yourself. Diba? There's no commandment greater than this. Dito tayo. Well said, teacher, sabi ng teacher of the law. The man replied, you are right in saying that God is one and there is no other but Him. To love Him with all your heart, with all your understanding, and with all your strength, and to love your neighbor as yourself is more important than all burnt offerings and sacrifices. When Jesus saw that he had answered wisely, he said to him, you are not far from the kingdom of God. And from then on, no one dared ask him any more questions. Bakit po, ang sabi ng teacher of the law, ang answer niya, to love Him with all your heart. Di ba, meron po tayong 2 commandments, major na commandments po. Love the Lord our God, and to love our neighbor. Ang answer niya dito, well said, teacher, the man replied, you are right in saying. Sabi ng teacher of the law kay Jesus, to love Him with all your heart, with all your understanding, and with all your strength, and to love your neighbor as yourself is more important than all burnt offerings and sacrifices. Ano po bang ibig sabihin niyan? Yung naka-mention po dito, naka-emphasize, ang nagmamatter po pala, kapatid, ay hindi po yung performance. Hindi po nagmamatter kung ano ang sacrifice. Kung gaano ka rami ang naibigay mo. Kung gaano ka galing ka. Lahat ng bagay magaling ka. Pero, hindi po, ang sabi dito, to love your neighbor as yourself is more important than all burnt offerings and all your sacrifices. Ibig sabihin, kapatid, God doesn't want our performance, nor our offerings, nor our sacrifices. Ang gusto ng Diyos, ang relasyon. Relationship po ang gusto ni Lord. Marahil, lalago po tayo sa ating mga ministry, kung saan po tayo nilagay ng Lord. Andyan pong performance, syempre, di ba? May evaluation tayo, china-check din yan. Kung ano po yung behavior natin, kung ano ba paano tayo mag-attendance, na kompleto ba attendance natin, andyan po yan. Pero, ang mas nire-require ng Lord, ang mas gusto niya, o kung saan siya mas interesado, ay yung relationship sa Kanya. Amen po ba? Ang 2 commandments ni Lord, parang nakasummarize lang yan sa isa. It's all about relationship. Diba? Relationship po ang gusto ng Lord. Pag ang relationship ay huling-huli sa'yo, na wala sa yung relationship, kapatid, hindi po tayo lalalim. Wala po tayong lalim. Wala po tayong magiging pundasyon. Marahil, kapatid, mali ang prosesong napagdaanan natin. Hindi po ganun yun. Kaya maraming Kristiyano ang madaling ma-offend, madaling lumayo, kasi nga, konting rebuke lang ni pastor, konting rebuke lang ni ate, medyo nasaktan na siya.
Tapos dinamdam na niya. Ayun, hindi na siya nagpakita. Ang babaw naman yun, kapatid, hindi po ganun yun. Ang gusto ng Diyos ay mas lumalim ka sa relasyon niya kay Jesus at lumalim ka sa relasyon mo sa kapatiran mo. All in all, relationship po ang pinaka-center natin, which is our number one mediator of love, which is Jesus Christ. Who is Jesus Christ? Ayun po. Huwag mong pahalagaan, kapatid, ang iyong kung anong meron ka. Hindi po yan ang importante kay Lord. Ang importante kay Lord, ang relasyon mo sa Kanya. Di bali nang mawala yung ministry mo, secondary na lang kasi yan eh. Pero ang relasyon mo kay Lord, okay lang. Dapat nandun ka pa rin. Hindi ko sinasabing mawala ka lang sa ministry mo ah. baka balitaan ko na lang, sabi ni Kuya eh. Ganun, kapatid, parang binibigyan ko lang kayo ng konting sitwasyon. Yun lang. Now, kaya kapag may testing na sa life, bigla nang nawawala, di ba? Yung tipong konting problema lang, nadala na halos. Dala halos pati buhok. Lahat apektado, di ba? Pag ang relasyon kay Lord ay naging unang nagkaroon ng apekto sa iyo, lahat po yan apektado. At paano po ba lumalalim ang relasyon natin kay Lord? Paano po ba lumalalim? Yan po ay sinusubok. Tinetest yan, kapatid. Tanong ko ulit, may pagsubok ka ba? Amen. Ang test po ay opportunity para lumalim ka. Hindi po yan parang sabihin nating, ang swerte mo. Hindi ganun. Ang challenge po, kapatid, ay hindi rin po curse sa'yo. Hindi po yan binigay ni Lord sa'yo para sirain ka. Nilagay lang ni Lord ang challenge sa'yo para tulungan kang lumalim. Kasi pag di mo tutulungan yung sarili mong lumalim, kapatid, I tell you, kung di mo mismo tutulungan na yung sarili, paano ka nga mag-grow? Diba? Mas nagiging matured ka kapag ganun. Pag inaalam mo ang Diyos na ang siyang kumilos sa mga struggles mo. Ang test, masakit yan, pero nagiging puro ka. Nagiging puro. Ano ba yung puro? Refined, di ba? Buka sa ginto, nagiging pure gold. Yan po ang gusto ni Lord sa atin. Sinong gusto maging puro dito? Ang ayaw, pakitaas na rin. Gusto nila. Amen. Ang test po, mahirap yan, pero ang kapalit naman, lumalalim ka. Nagiging matured ka. Tapos, nagiging tigasin ka. Ano, kapatid, kapag ang isang Kristiyano malambot, malumanay, hindi ibig sabihin sa katawan ha, di ba, parang hindi nakakabilib. Kumbaga sa mga babae, yun po yung gusto nila eh. Tigasin ka dapat. At sa mga boys, di ba? Gusto mo sa mga, dapat tigasin din. Hindi siya yung pwedeng hanggang ganun na lang. Sabi nga sa verse 4, perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. So, saan po tayo nag-mature? Paano tayo mag-mature? Sa mga testings. Pakita mo nga sa katabi mo, tigasin ka na ba? Tigasin ka na, ha? Ano, matigas ka na? And again, guys, how to overcome hardships in life? Number 2 is deeper. Go deeper. Pumailalim ka, kapatid, huwag kang matakot sa ilalim. Amen ba? Ikatlo, trust the process. Ang process po, alam ko na mahirap po ito sa atin. Kasi nga, masakit po itong proseso. Hindi po madaling, actually, yung proseso po sa atin iba-iba, hindi naman pare-parehas na parang, yung kanya, ganito. Kala mo yung proseso ni Lord sa kanya, parang parehas kayo, hindi po ganon.
Ang proseso po kapatid, pag napapadaan ka na sa proseso, nararamdaman mo na ang pressure. Nararamdaman mo na ba ang pressure? Ibig sabihin niyan, kapag nasa pressure ka na, pinoprocess ka na. Amen ba? Siguro tinatanong mo minsan kay Lord ganito, bakit ba kailangan bang may mawala pa na loved ones sa aming family, kahit sino? Bakit ba kailangan iniisip ko pa rin na ang unfair ng life, di ba? O kaya naman, wala ka bang matulugan ng maayos? May bahay nga, pero hindi mo feel at home ka. Tanong mo rin kay Lord, Lord, hanggang kailan ba ako gagaling sa sakit ko? May lunas pa ba to? Ang tagal ko nang hinintay ng trabaho, ang tagal ko nang mahintay ang promotion, pero Panginoon, ba't ang tagal? Kasi nga kapatid, nasa proseso ka. Marahil, yun po yung pinakamahirap sa iyo kung paano ka maghintay. Kasi nga, yung paghihintay, dyan po nabibuild yung ating character. Pag ang character nabibuild, mas nagiging magandang respond mo. Amen ba? Kasi nga, gusto ka ni Lord i-develop eh. Sa proseso, andun po yung development. Gusto mo bang makatapos sa pag-aaral? Di ba? Ang tagal. May proseso eh. Kailangan mo mag-aral. Kailangan mo mag-review. May proseso, di ba? Sabi nga sa John chapter 13 verse 7, di ba? Jesus replied to Peter, "You do not realize what I am doing, but later you will understand." Maybe tinatanong natin si Lord, bakit Lord ganito? Parang ang hirap yata ng pinaparanas mo sa akin, Lord. Parang hindi na yata kaya to. Bakit ganito? Di ba marami tayong tanong? Sinong hindi nagtatanong dito kay Lord? Sino na lang hindi honest dito kay Lord? Honest ba tayo kay Lord? Okay lang maging honest, kapatid. Kasi alam ng Lord, kahit hindi mo sabihin, maging honest ka na lang. Kasi pag nagiging honest tayo, nagiging totoo tayo eh. Totoo yung panalangin natin. Hindi nagiging sugar-coated, hindi natin binabalot ng mga gagandang flowery words. Pag ang panalangin natin naging totoo, kapatid, direct kay Lord, ang Lord natutuwa sa'yo. Naintindihan ka niya. Pero wag po natin sanang lagyan ng palaman or lagyan ng pabango kung ano yung panalangin natin. Maging honest lang, okay lang yan. Okay lang maging honest, di ba? Kasi pag di tayo naging honest sa leader natin, di na tayo naging honest sa mga nag-a-advise sa atin, parang ano pa bang saysay na naging leader sa sayo kung di ka man honest? Di ba? Paano kanya matulungan? Paano kanya matutulungan kung di ka nagiging honest? Okay? Pag naging honest tayo, dyan po tayo mas tinutulungan natin sarili natin pag nagiging totoo tayo sa sarili natin. Amen po ba? Kapag ang proseso ay mali, mali rin ang progress. Pag mali ang progress, walang kalidad ang iyong resulta. Ang product walang kalidad. Pag mali ang proseso, mali rin ang progress, ang resulta, mali ang kalidad. Walang kalidad, walang value ang na-produce sa'yo. Pero kapatid, kapag ang na-produce sa'yo, dumaan ka sa tamang proseso, huwag mong takasan ng proseso, kapatid ha, talagang kailangan mong dumaan dyan. Kapag dumaan ka sa tamang proseso, magkakaroon ka ng tamang progress. At ang kalidad mo, kapatid, napakamahal niyan. Hindi yan pwedeng baliwalain lang. Di ba? Pag ang proseso tama rin ang progress, napaka-unique po niyan. Unique po yan, kapatid. Kumbaga, sa ginto, may peke naman at merong totoo. Di ba? Ang mga peke hindi yan ginadaan sa mga maiinit na apoy. Hindi po nga dadaan sa apoy, tunaw na agad. Hindi na lumalabas yung tunay niyang kinang, yung tunay niyang pagkaginto. Pero ang ginto, idaan mo nga sa apoy, lalong kumikinang. Lalong nawawala ang dumi. Di po ba? Nagiging lalong mas mahal po ang ginto kapag dumadaan siya sa maprosesong apoy. Ganon din po ang faith, kapatid. Kapag ang faith, naranasan mo, Lord, napakainit na yata. Lord, ang hirap naman ito. Lord, pwede tama na, ang init na, di ko na kaya.
I-allow mo lang. Allow mo lang, kapatid. Marahil na problema ka ngayon sa family mo, na problema ka ngayon sa wallet mo, na problema ka ngayon kung anong meron ka sa battle inside you. Pero kapatid, isa po yung proseso. Huwag mong kakalimutan na ang Diyos ang naglagay sa iyo dyan. Kasi nga, kapag inalam mo ang proseso na dumaan ka sa tamang proseso, tama rin ang progress mo. Mag-grow ka po, kapatid. At someday, somehow, natetest po yung ating kalidad. Amen? Yan po ang tunay na pagiging Kristiyano. Trust the process. Hindi po natin alam ang ginagawa ng Diyos behind the scene. Hindi po natin alam kung ano ba talaga ang plano ng Diyos. Hindi natin yan masusukat. Hindi po lisino. Hindi po yan kayang sukatin ang iniisip ng Diyos, ang pinaplano ng Diyos sa iyo. Huwag mong intindihin kung anong ginagawa ng Diyos sa iyo. Hindi mo na yun part kasi. Kasi pag inintindi mo, mababaliw ka lang. Nakakabaliw, kapatid, ma-stress ka lang. Hindi mo na yun part. Ang gawin mo lang, mag-relax, magtiwala sa proseso ng Diyos. Amen ba? Sino pong gustong dumaan sa proseso ng Diyos dito? Daan po tayo, kapatid. Huwag kang matatakot, huwag kang susuko dyan. Kasi pag lumabas ng produkto mo, sure na sure, kapatid, someday, somehow, magiging testimony mo yan. Amen ba? Eh, huwag kang susuko, ha? Ganito. Kahit idaan ka sa pinakamainit, kaya mo yan. Hindi mo kailangang baliwalain yung proseso sa'yo. Huwag mong baliwalain ang plano ng Diyos sa'yo. Dadaanan at dadaanan mo talaga yan. At last but not the least, eto po yun. Endure hardships. Ba't nag-iba yung font? Joke lang. Joke lang. Endure hardships. Ika-4. Bakit? Kapag nag-endure po tayo, pero 'di ba may motivation tayo, nandiyan na, kailangan nating abutin yung goal natin. Pag hindi po tayo mag-endure, hindi po talaga tayo makakatapos sa finish line. Pag wala tayong goal na makatapos, 'di ba? Ano bang saysay na nandiyan ka nakaupo kung wala ka naman palang goal? Kaya kailangan mo mag-endure hardships. Kung sinimulan mo na, tapusin mo na rin. 'Di ba? Naalala ko nung may mountain bike pa ako, ganito. Binenta ko na. Naalala ko may mountain bike pa ako. Nagra-ride ako as a newbie rider noon. Meron ako mga kasamahan na nagbe-bike din. Punta kami doon sa diversion, sa Silanga. Yung mga kalsadang yan, medyo pataas. Alam nyo, pag binibilisan ko siyang ipadyak, di ba pa, akyat, ahon, ang bilis ko mapagod. Hindi ko na kaya akyatin kapag pinibigla ko. Kailangan makarating agad ako doon. Pero alam nyo, kapatid, hindi ganun pala yung technique nyo. Kailangan mo lang mag-relax ka habang nag-ride ka pataas. Kasi yung paakyat, kapatid, kailangan mo ng lakas. Kailangan masustain hanggang makaabot ka sa dulo. Alam nyo, kung anong klase pang bike, kahit mamahaling bike pa, milyones na bike yan, kung hindi mo alam kung paano gamitin, walang gamit, hindi mo alam kung paano makaakit sa goal mo, walang kwenta yun. Hindi po ganun yun. Kailangan may technique ka. Ang sabi niya, dandahanin mo, huwag mong biglain. Kasi habang dinadandahan mo, di mo na mamalayan na nandun ka na sa taas. Hindi ka napapagod nasusustain yung lakas mo, na preserve mo yung lakas mo hanggang sa tuktok. Ganun po yung, sino nakaranas ng pagbike dito? Si Pastor daw. Di ba, naranasan nyo ba na ang hirap talagang umangat? Lalo na ang akyatan, grabe. Halos isang kilometro yung akyat. Naku po, di kaya. Kahit mag-change gear ka ng mountain bike kasi may mga change gear yan. Minemenor para malambot yung padjak. Pero kahit malambot yung padjak, nakakapagod. Ang layo. Pero, tandaan nyo, kapatid, ha? Dahan-dahan lang yung dapat mong gawin. Relax ka lang. Hindi naman kasi nire-require na kailangan mong bilisan. Kung ang goal natin, makaabot tayo doon, hindi mo naman kailangang bilisan. Hindi naman paunahan yan Ang importante, makatapos ka. Sabi sa Bible, di ba?
Walang sinabi sa Bible na ganito. Kailangan yung bilisan, yung race mo. Pabilisan to ha. Kailangan yung makatapos, yun yung makakakuha ng prize. Hindi. Ang sinabi, anong sinabi doon? Perseverance, endurance. Ibig sabihin, pangmatagalan. Diba? Patibayan po, kapatid, hindi po pabilisan. Kapag nagpabilis ka, baka iba yung mapuntahan mo. Baka mabilis na rin. Mapabilis nga ang buhay. Hindi po ganun, kapatid, ha? Kaya nga, kapatid, ang pag-survive or stay sa endurance mo, hindi po kailangan mong i-all out mo yung lakas mo. Hindi ganun. Wag po nating ibuhos yung lakas natin sa bagay na hindi naman dapat bigyan ng lakas. Di ba? Gawin po nating simple, practical. Ang pag-injure po kasi, hindi po nga, di ba? Kung anong speed, hindi po ganun eh. Hindi po nakakabilib yun. Ang mas nakakabilib kung sino ang nakakatapos. Hindi nakakabilib kung sinong nauna. Di po ba? Always remember that not all race requires your speed. It's all about your endurance. It's all about your perseverance until you finish. Diba? Until you finish. Until na-reach mo yung finish line. Hindi po pabilisan yung sinabi sa Bible. Ang sinabi, pagtitiis. Kailangan mo maging matibay, kapatid. Kaya nga, sa pagdadaan mo ngayon, pasensya na kung magasto sa tissue ha. Kaya nga sa pagdadaan mo, mga kapatid, huwag mong bilisan. Chill ka lang. Practical lang. I-chill mo lang. Relax ka lang kay Lord. Kasi pag nag-relax tayo kay Lord, ang presensya ni Lord, pag gusto mong mag-relax lang sa presensya ni Lord, yun yung nag-sustain sa atin eh, hanggang sa maabot natin yung goal. Alam niyo yung mga nagbabike, ang strategy talaga nila is hindi mo kailangang bilisan. Bisan kahit professional pa yan. Kasi napapagod yung napapagod yung hininga mo. Naubusan ka kahit tao ka nga lang, di ba? Tao, hindi ka makina. Kailangan mong dahan-dahanin. Ingat-ingat lang din, di ba? Kapag nag-relax tayo sa presensya ng Diyos, I'm sure na makakarating tayo sa finish line. Yun po kasi nagsusustain sa atin hanggang makatapos ka. Kaya nga, kapatid, ang sabi sa Bible sa verse 12, blessed is the one who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Ano pong sabi? Crown of life. Paano po natin ma-receive yung crown of life? When he has stood the test. Pag nalampasan mo. Kapatid, ang buhay, hindi po ganito ha, na palagi na lang bang ganito, hanggang dito na lang ba ako? Pero hindi ganun ang plano ng Diyos. Ang plano ng Diyos sa atin, kapatid, ganito eh. Kailangan mong lampasan yan. It's up to you kung kaya mo. Kung kaya mong lampasan, it's up to your decision na yan. It's up to your faith. But I tell you guys, sa paglampas ng problema ngayon sa pagdadaanan mo, kailangan mo lang mag-relax sa presensya ng Panginoon. Hindi mo kailangan i-all out yung katawan mo. Hindi katawan ang ginuguhol po natin. Ang ginuguhol po natin dito ay kung paano po tayo mag-rest sa presensya ng Panginoon. Yun lamang po ang kalakasin nating Kristiyano eh. Hindi po tayo malakas sa pisikalan. Amen ba? Pwede po ba tayong tumayo? As we end this service, asan ka ba ngayon? Sa tingin mo, nasan ba ngayon ang iyong pinagdadaanan? Asan ka ba sa parte na yan? Ikaw ba'y masaya pa rin ba? O naghihintay ka pa? Naninibago ka pa rin ba?
Pero ang Diyos, gusto na tulungan po tayo. Hindi po lahat ng Kristiyano nakakapagtapos sa goal nila kasi umaasa lang sila sa sarili nilang kalakasan. Bakit kapatid? Ibigay mo ang kalakasan mo na nakareserbang lakas mo sa presensya ng Diyos. Why not na hindi mo siya ibigay para makasustain ka? Marahil kapatid, pagod na pagod ka kasi mabilis kang mapagod kasi yung lakas mo, ikaw lang mismo ang gumagamit ng lakas mo, hindi mo binibigay sa Diyos. Always remember that not all race, hindi lahat ng race sa buhay ay nagre-require ng speed. Hindi po tayo paunahan, pati kailangan po nating magtagal. God wants us to endure hardships. Sa tingin mo ba, sa tingin mo ngayon na walang ka ng mahal sa buhay, sa sitwasyon mo ngayon parang wala yatang answered prayer, parang hindi kumikilos ang Diyos? Nandyan ka ba sa sitwasyon, kapatid, na nangangapa ka pa rin? I tell you guys, maging back to basic tayo, kapatid. Let us know our purpose. Let us go deeper. Let us trust His process. Let us endure hardships in life. Because when you stood the test, someday somehow, we will receive the crown of life. Hallelujah. Jesus. Let's sing this song. More than before, I want to touch you. I want to see your face. I want you, Jesus, more than before. More of you, Jesus, I want more of you. More take me deeper than I've been before. Take me higher, God, I long for more. Take me higher than I've been before.
Take me deeper than I've been before. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. That I long for more. Take me higher than I've been before. Jesus, I want more. Jesus, I need more. Kapatid, gusto mo bang lumalim sa Diyos? Gusto mo bang lumalim ang iyong pananampalataya sa Diyos? Kapatid, ang gawin mo, i-allow mo ang challenges na dumaan sa buhay mo. Tanggapin mo lang, kapatid. Huwag mong iiwasan. Huwag kang magrereklamo. Kasi diyan ka lalalim, kapatid. Hindi ka ipapahamak ng Diyos sa sitwasyon mo ngayon. Dahil gusto kang gamitin ng Lord. Pahalagahan mo ang test sa buhay mo. Huwag mong bigyan ang kaaway para nakawin ang iyong faith. You need to stand up. You need to strive. Magpatuloy ka, kapatid. Sa sitwasyon mo ngayon, hindi po ibig sabihin na pinaparusahan ka niya. Sa sitwasyon natin yan, kapatid, gusto niyang tulungan ka. Gusto niyang lumalim ka, kapatid. Pasalamatan natin ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus, you alone. You alone, oh Jesus. Ikaw ang may pagtaas sa buhay nila, oh Diyos. Hallelujah. Hallelujah.